Pasuka muna tayo. Yan. Mm. Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng Pinoy almusal. Ayan, at meron po tayo ditong special Mateos, special chicharon. Napakasarap yan. Yes, at meron tayong tosino, at tortang talong, at itlog, tsaka talbos ng kamote. Makapu, at tsaka meron tayo ditong At saka, churches at atsara. Ayan mga kapudi, bago tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudi, malinis yung kamay namin mga tam kay Kapampangan. mahanta na po. Yes. Ayan. May nabili tayo ditong Mateos special chicharon. Yes. Laki niyan, yan. Punong-puno to mga kapudibit. Yung dito. Kumuha na lang po kami nilagay namin. Yes. Kaya bumili na po kayo, order na po kayo kay Kat MN. Ayan. Message lang po kayo, mga Yes. foodie. Ayan yung Facebook niya mga kapudi, so Saka lalagay meron namin. din siyang contact number. Yes. Dress, ay ano muna tayo tawag. Cheers. Hindi na tayo nagkape kasi nagkape na tayo kanina. Talbos ng kamote. Sarap. Kunin ko na itong atsara niya, Ate Albi. Ayan. Masarap i-partner yung chicharon sa atsara, mga foodie. At meron din ako ditong suka. Suka. Ay, sige. Ayun yung suka ni Bale. Gusto ko tong churches. Yan. Tara dito. Sa suka muna tayo. Yan. Suka. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Mga tana po. Mga tamo. Bagong-bagong luto. Kasi sila yung nagluluto. Malaman. Hindi katulad sa sa palengke, bula. Tapos amoy laro pa. Grabe, laki oh. Malaman. Okay? Kaya kung meron kayong okasyon, pangre-regalo. Ayan, malahat na yung Valentine's, pwede yan. Mga kapudibis. Kung hindi sumasabog yung bunganga ng jowa nyo, pakainin mo ng chicharon. Yan, chicharon at atsara. Sarap to. Sarap. Diba? Tsaka bagong-bago yung nila, oh. Tikman natin sa atsara. Masarap. Isip ko. Yan. Yan. Sa mga pustiso dyan, mga kapudibis, ipokpok mo na lang sa mantilyo. Chicharon. Yung dorog-dorog. Ang sarap kasi. Kung gusto mong kumain ng chicharon, no? Kaya babad mo sa suka. Sarap. Ang yaman churches. Sarap. Sarap no? At syempre mga kapudibis, hindi mawawala yung itlog. Sariwang itlog. Log. Ayan. Yes. Galing pa sa farm. Kakaitlog lang ng mga chicken. Tapos binigay na sa amin. Di ba? Tsaka mura lang yan. Meron silang large na size at XL. Ayan, fresh na fresh from galing sa farm.
At syempre, isa lang yung Facebook page nila, yung Kat MM. Ayan. Lalagay namin sa... Ayan, mga kapatid. Descriptions box. Yes. Mag-message na po kayo. Ito rice. Pwede pamulutan. Oh, yeah. Diba pinamulutan kagabi? Meron ano yan. Marami tayong rice ngayon. Yun naman. Tortang talong. Ay! Ay, sayang nimo. Amos ko kaya ko nasi. Amos ko. Chicharon, syempre, oh. Ang yaman ng chicharon na. Yung iba yung iba sa amin, inahalo sa taglo, sa burang isda. Kaya munggo. Ah, Charaw. magiging special ang ginisang munggo nyo, mga kapodibis. Pang sahog na. Sarap. Promise, masarap sa Sarap. Yung atsara natin, binili lang natin sa ano yan, sa palengke. Masarap siya. Baka may magtanong kung magkano yung atsara. At syempre, mga kapatid, hindi natin ubusin yung chicharon. Baka ano tayo. Hello, Philippines! Hello, world! Ganun na. Kapag naubos natin yan, syempre. Diba? Pakita natin. Ayan. Order na po kayo. Mateo's Special Chicharon. At saka Lucas Best Log. Ayan. Yes. Mag-order na po kayo. Mag-message lang po kayo kay Kat MM. O kaya naman po, kontakan nyo po yung kanyang number. Ito, nasa ilalim po. Tawagan nyo na po kung gusto nyo mag-reseller. Ayan. At mag-order po ng marami at isang tray. Pwede po kayong mag-message sa kanya. Masarap po, promise.
Tsaka yung mga egg nila talaga, fresh na fresh. Mas fresh pa kay TVM. Oh, yes. Hindi natin kailangan ubusin yung chicharon. Kasi, Tsaka, ano, suka. Higit na natin. Yan. Ibal kasi, kagabi si Bal, oo. Nabingi. pinang-sausaw, burong isda. So, kaya masakit yung batok niya. Masakit yung pangako niya. Malutong talaga kasi masakit. Nabingi ko pa ang pong ng dinawak na mantiyo. Naman. Last. Busin na natin yung to. At saka, Oo. Ayun sabihin na pustiso yung ngipin ko. Sabi nila pustiso daw yung ngipin ko. Ngayon yung sabihin kung pustiso yung ngipin ko. kumalaban ako mo. Ilalaban ko yung ngipin ko sa chicharon. Sarap. Sarap. Pwede nyo sa padala sa sa ibang bansa. Pwede. Hindi kukuna yan, hindi mangangamoy oil. Masarap to. Makapudibis! At siyempre, may naman naagisan ni chicharon na ini. Kota, may munta na kami keng masanting kaay. Kapit-bahay lang pa naman natin yung Oo, nagbibigay. Ay nagbebenta baka. Kat MM, thank you so much. Napakasarap ng chicharon special, chicharon Mateo special chicharon at Lucas Best Log. Yes, thank you so much. Kaya order na po kayo mga Foodie. Yes, makapudibis! Siyempre, ati kami tagan chicharon kaya ang gana kayo ng video, Kita-kits sa susunod na babaan. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi.